Samantala, idol, hiling po ng ilang nagbebenta ng dried fish sa Damortis, La Union na patuloy umanong sanang tangkilikin ang kanilang mga produkto. Ayon po sa ilang panayam po ng IFM News Dagupan Team sa mismong mga nasa Damortis o sa Damortis umano, galing sa karamihan po sa mga produkto nila, kung kaya't malaking tulong kung patuloy ang pagsuporta ng mga lokal na turistang bumibisita sa pagpunta sa La Union. May mga kasamaan rin umano silang lumapit na ng pwesto upang lumakas ang bentahan, tulad na lamang sa bahagi po ng Bawang at San Juan, La Union. Sa ngayon ay naglalaro ang presyohan ng mga pangkaraniwang dried fish at 250 pesos ang 1/4 hanggang 1,000 pesos ang kada kilo. Pinakamabenta naman ang daing na isdang espada na maliliit na dinadayo umano, nasa halagang 900 to 1,000 pesos ang 1/4. Isa umano ito sa kanilang ipinagmamalaking produkto sa probinsya, kaya naman umaasa silang patuloy na mapapalakas ito ang kanilang sektor. IFM News. IFM News. IFM News.